May mga bagay sa mundo ang hindi natin maintindihan, hindi maipaliwanag ng siyensya, mga nilalang na hindi natin kauri, mga pangyayaring nagbibigay sa atin ng kilabot at katatakutan. Halina, pakinggan at alamin ang mga lihim na kwento ng kababalaghan. Jay, tara! Hindi ka ba pupunta sa sayawan? Ang yaya sa akin ng pinsan kong si Randy. Ewan ko ba, hindi ko gusto dumalo sa sayawan, lalo na't wala naman akong kakilala. 3 araw na kaming nandirito sa probinsya. Nasama lang ako ni Mama dahil gusto niyang makita ang aming mga kamag-anak. Wala naman akong nagawa at ginusto ko na rin kahit papano. Ngayong gabi ay magaganap ang sayawan sa covered court. Pinipilit ko si Mama na pumunta para raw maranasan ko ang naranasan niya noong bata siya. Itong pinsan kong si Randy, yaya ng yaya, napakahirap pa naman tumanggi. 7:00 ng gabi nang dumating kami ng pinsan ko sa covered court. Napakaraming kabataan ang naroroon. O paano, Jay? Kita na lang tayo mamaya, ha? Ang nakangising nagpaalam sa akin na si Randy. Loko tong pinsan ko, imbis na alalayan ako dahil wala akong alam dito, ay hinayaan akong mag-isa dito. Wala akong nagawa. Naglakad-lakad ako. May mga dalagang nginingitian ako. May iba naman ang humahawak sa braso ko at niyayaya ako sumama sa kanila. Lahat tinanggihan ko. Gusto ko lang matunghayan kung paano ang pista sa baryo nila Mama. At saka mahirap nang sumama sa mga hindi ko kilala. Uso pa naman sa mga baryo ang mga aswang. Hindi naman ako naniniwala sa mga ganoong sabi-sabi, pero mahirap na. Nang magsimula na ang mga romantikong mga musika at nagsasayawan ang mga tao, pansin ko ang isang babae papalapit sa akin. Hinawakan niya ang braso ko at niyayang sumayaw kami. Ang sabi ko, "Sorry miss, hindi ako sumasayaw at saka pauwi na ako. Pasensya na." Ang sambit ko ito sa babae. Ginantihan naman niya ako ng pag-irap. Naiinis yata sa akin. Dahil sa nangyari at hindi na rin ako komportable sa kinalalagyan ko, hindi ko na rin makita ang lokong pinsan ko. Hay nako, mauna na nga ako. Itong sabi ko sa aking sarili. Lumabas ako ng covered court. Marami ring tao sa labas. Hindi na rin ako nagulat sa mga nakita ko sa mga gilid-gilid. May kanya-kanya silang ginagawang milagro. Napangiti na lang ako at nasabi, kahit saan na lang talaga, kahit saan syudad, ganyan. Pinagpatuloy ko ang aking paglalakad. Malayo-layo rin kasi ang covered court sa bahay nila tita, kung saan kami nanunuluyan ni Mama. Habang papalayo ako ng papalayo sa maingay na kasiyahan, ay paunti ng paunti ang liwanag na aking nakikita. Napakadilim. Umahampas sa aking balat ang malamig na simoy ng hangin. Putya, naliligaw na ata ako ah. Ito ang aking sinabi. Nang hindi ko mapagtanto ang tamang daan na dapat kong tahakin, binuksan ko ang ilaw ng aking cellphone. Buwisit kasi tong si Randy. Hindi ko pa natatapos ang balak kong sabihin nang marinig ko ng ungol ng isang babae. Napatawa na lang ako, potek na yan. Ang natatawa kong nasabi sa mga ungol ng babae na aking naririnig. Ngunit agad itong napalitan ng takot nang makarinig ako na kakaibang tunog. Hindi ko mapaliwanag pero hinahanap ko kung saan ito nanggagaling. Ginala ko ang aking ilaw. Hay nako, balik na nga lang ako. At may sumigaw na tulong. Agad akong napatingin sa likuran at hinanap ang boses ng babae na aking narinig. Sa paggala ng aking ilaw ay nasagip nito ang isang babae. Miss, anong nangyari sa'yo? Ito ang aking tanong nang mailawan ko ang kanyang muka. Nung ibaba ko ito sa kanyang katawan, laking gulat ko na lang. Wala na siyang laman loob.
butas na ang kanyang tiyan. At sa pagkakataong iyon ay wala na siyang buhay at nakadilat na ang kanyang mga mata. Agad akong tumakbo. Napakalakas ng tibok ng puso ko. Paglingon ko sa aking likuran, isang anyo sa parte ng madilim ang aking naaninag. Inilawan ko ito. Isang nilalang ang aking nakita. Puno ng dugo ang bunganga nito, pati na rin ang mga kamay nito. Natulala ako. Hindi ko alam ang aking gagawin. Maya-maya pa ay dinilaan nito ang kanyang mga kamay na para bang nasasarapan siya sa kanyang kinain. Agad akong tumakbo papalayo. Hindi na ako lumingon pa. Walang pahingang pagtakbo sa aking pagkaripas ay may nabangga akong tao. Agad nagalit sa akin ng lalaki at sinabing, "Jay, anong nangyari sa'yo?" Yung pala, ito ang aking pinsan. Hindi ko siya masagot. Hindi ko makapagsalita dahil kinakain pa rin ako ng takot. Namumutla ako. Akala ni Randy ay masama lamang ang pakiramdam ko, kaya inuwi niya na lang ako. Kinabukasan, nabalitaan ang namatay na babae. Wala akong sinabi. Pinili kong manahimik. Pinapaniwala ko ang aking sarili na wala akong nakita kagabi.